warranty niya boss, ano no? 10,000 kilometers ba yun? 10,000. Pag wala pang 10,000 tapos 1 year na, kailangan ano? Dalawang warranty niya, 10,000 tsaka 1 year. Sino mauna? Bawa, wala pang 1 year tapos 10,000 na. 6 months pa lang 10,000 na. Wala nang warranty. Yung kahit mainit pwede siyang, kung mainit yung dito, okay lang yan. Kung ba, nakapahinga na to kasi kanina pa yung ano eh, dumudi ako dito. Yung ano niya? Okay. Yung hanginan mo. Yung matagal ka mag-filter. Oo. Malinis pa naman. Malinis pa nga yung langit. Yung ano kasi nibos ko dyan, ano, every 1,000. Para ano, alaga talaga. Pwede yung buksan sa ilalim niya boss, no? Sa ilalim, no? Di ba may buksan sa ilalim din yan? Wala? Meron na ito, sinilip ko eh, may ano eh, parang hindi siya bilog yung... Ewan ko lang naman kami nagbubuhat dyan. Hindi ka nagbubukas sa ilalim? Pag ano pala, pag yung mga pang pasada, 1 liter yun, may langis yun. Pag scooter lang 800. Yan pala ang ano dyan, yung pala ang... Hindi pwedeng ano boss, yung diretsong boss, hindi pwede, bawal yan. Hindi apaw, pwede naman eh. Oo. Kaya yung diretso mo kung aapaw, sayang lang. Yan po, unti-unti talaga, no?
litro, papit ng oil filter. 3.5. Kaya pwede na pala pang ano, every tatlong change oil, 3,000.